Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, as you can see down below, ang gagawin natin is do-it-yourself paper roses. So, itong roses na ito, pwede nyo siyang magamit sa undas, sa Pasko, or sa Valentines Day. Pwede nyo siya ibigay sa boyfriends or girlfriends nyo, husband and wife. Tapos, pwede rin sa best friends nyo. Basta, birthday nga nila, pwede nyo itong ibigay.
natutunan kayo sa video na to. Don't forget to subscribe, like, and share, and see you on my next vlog. Bye!